Ang mga Kawikaan ni Solomon, Chapter 3. Anak ko, huwag mong kalimutan ang aking batas, ngunit ingatan ng iyong puso ang aking mga utos, sapagkat kahabaan ng mga araw at mahabang buhay at kapayapaan ay kanilang idaragdag sa iyo. Huwag mong pabayaan ang awa at katotohanan. Itali mo sila sa iyong leeg, isulat mo sa tapyas ng iyong puso. Sa gayoy makakasumpong ka ng lingap at mabuting pagkaunawa sa paningin ng Diyos at ng tao. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at kanyang gagabayan ang iyong mga landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay sa kasamaan. Magiging kagalingan ito sa iyong pusod at utak sa iyong mga buto. Parangalan mo ang Panginoon ng iyong pag-aari at ng mga unang bunga ng lahat ng iyong ani. Sa gayoy mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga pisaan ay sasabog ng bagong alak. Anak ko, huwag mong hamakin ang pagkastigo ng Panginoon ni magsawa sa kanyang pagtutuwid. Sapagkat ang iniibig ng Panginoon ay kanyang sinasaway, gaya ng isang ama sa anak na kanyang kinalulugdan. Mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nakakakuha ng unawa. Sapagkat ang kalakal niyaon ay maigi kaysa kalakal na pilak at ang pakinabang niyaon kaysa dalisay na ginto. Siya ay higit na mahalaga kaysa mga rubi at lahat ng mga bagay na iyong ninanais ay hindi maitutulad sa kanya. Ang haba ng mga araw ay nasa kanyang kanang kamay at sa kanyang kaliwang kamay ay kayamanan at karangalan. Ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaluguran at lahat ng kanyang mga landas ay kapayapaan. Siya ay punong kahoy ng buhay sa kanila na nanghahawak sa kanya at maligaya ang bawat nakakapanatili sa kanya. Itinatag ng Panginoon sa pamamagitan ng karunungan ang lupa. Sa pamamagitan ng unawa ay itinatag niya ang langit. Sa pamamagitan ng kanyang kaalaman, ang mga kalaliman ay nawawasak at ang mga ulap ay nagpapatak ng hamog. Anak ko, huwag silang mawala sa iyong mata. Ingatan mo ang mabuting karunungan at pagpapasya. Sa gayoy magiging buhay sa iyong kaluluwa at biyaya sa iyong leeg. Kung magkagayoy lalakad ka sa iyong daan na tiwasay at ang iyong paa ay hindi matitisod. Pagka ikaw ay nahihiga, hindi ka matatakot. Oo, ikaw ay hihiga at ang iyong pagtulog ay magiging matamis. Huwag kang matakot sa biglang pagkatakot ni sa pagkahamak ng masama kapag ito ay dumating. Sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong tiwala at iingatan ang iyong paa upang hindi mahuli. Huwag mong ipagkait ang mabuti sa kanila na nararapat kapag nasa kapangyarihan ng iyong kamay na gawin ito. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, yumaon ka at bumalik ka at bukas ay ibibigay ko kapag nasa iyo na ito. Huwag kang mag-isip ng masama laban sa iyong kapwa, yamang siya ay tumatahang tiwasay sa tabi mo. Huwag kang makipagtalo sa isang tao ng walang kadahilanan kung hindi kanya ginawa ng masama. Huwag kang maiinggit sa maniniil at huwag mong piliin ang anuman sa kanyang mga daan, sapagkat ang suwail ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang kanyang lihim ay nasa matuwid. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid. Tunay na nililibak niya ang mga manglilibak, ngunit binibigyan niya ng biyaya ang mapagkumbaba. Ang pantas ay na magmamana ng kaluwalhatian, ngunit kahihiyan ang magiging pagsulong ng mga mangmang.